Huy! Avi! Avi! Bibis! Avi! Say hi to your fans! Hi, Avi! Avi! Bibis! Hi! Say hi muna. May nagpapatanong daw sa inyo for the winning crown. Avi! Ay, busy. Naglalaro. Ito ang question. From Kuya Desa Vlog. Ano ang last message mo kung mawawala ng internet sa mundo? Hoy! Abi! Ay, busy siya. English speaking yata ito eh. Gusto niyo pa ng interpreter? Englishin? Ha? Abi? What will be your message if there will be no internet access in the universe? Hoy, Abby, for the winning crown. Bibis. Busy kayo. Oh no! Abby. Yeah? Paano masabi? Huy. Wala, pagbusog, ganyan. Wala silang sagot. Ganyan lang daw ang sagot nila. Magpi-play. Anong gagawin? E di magpi-play sa labas, di ba? Diba, Bibis? What will be your last message if there will be no internet access in the universe? Bibis? Timer starts now for the winning crown, Bibis. Ayaw niyo sumagot. Si Abby. Ha? Busy kayo. Sasagot Bahala kapag ka sa gutom. buhay mo. Siyempre, busog yan. Kaya naglalaro. 1 month na sila. Ay, bahala kayo. Sasagutin niyo yan, ha? Kailangan ba ng interpreter? Ha, Avi? Bibis? To be continued na lang. Ayaw na lang sumagot. Enjoy na lang dyan. Oh no! Ayan ang gagawin nila. Mag-e-enjoy lang daw maglalaro. At maglalaro. Magpi-play. Play, sleep, eat. Play, sleep, eat. Ganun lang ba? Bibis? Ha? Bibis? Say hi. Bye. Good night. Good night, Bibis. Yeah? Paano masabi? Good night. Good night. Love you. Bibis? Good night. Avi? Good night. Ah, nilalaro mo yung ano ng cellphone ko, oh. Ganyan ang gagawin ni Bibis. Good night. And thank you for that wonderful question. Wala kayong sinagot. Hindi kayo panalo. Good night. And I thank you.